So dito na tayo sa actual vapor compression. So dito guys is hindi na siya ideal o actual na siya dito guys, hindi na isentropic process kundi polytropic na yan. Then dito sa may discharge valve ng compressor is merong magkakaroon siya ng pressure drop from 2 to 4. Then dito guys sa may condenser hindi na siya straight, hindi na siya, sometimes hindi na siya straight kasi nga may mga pressure drop. So from here so sobra na siya, sa hindi na siya tulad ng dati na nasa liquid line, subcooled na siya. Then dito pa meron pang change of temperature, kaya hindi na, instead na 7 diretso na, meron pa siyang 8, kaya bumaba na siya na ganyan. So dito sa may, since sa may lines nito ay may mga losses pa, hindi na rin equal yung, hindi na rin pantay yung ating, hindi na, instead na pressure 9 is equal to pressure 10, hindi na, kasi nga merong mga pressure drops. So dito meron ding pressure drop sa may suction. So instead na yung dulo sana nito ay diretso na lang, magkakaroon pa siya ng pressure drop, kaya nag 1 then 2. So dito guys, kasi nga may pressure drop, dahil nga hindi rin pwede kasi na yung ating compressor ay walang tawag dito sa sasakyan is kailangan na i-maintain yung compressor natin. Meron siyang water jacket guys, para yon ay maiwasan na mag-overheat yung compressor, kasi nga ang bakal kapag lumalambot yan, kapag uminit lumalambot, which is magkokos ng explosion o kaya pagkasira nung cylinder, o kaya yung piston liliit o kaya lalaki. So yun yung tulong ng water jacket guys. Bale iikot yung water sa kukunin niya yung heat sa compressor. So meron din itong guys, tawag nito radiator. Kumbaga meron siyang radiator kung sa sasakyan. So tulad nga nito, I know na may book kayo, pakibasa na lang to. So actual na yung nangyayari. So ito is madali lang. So, sa problem na tayo, meron daw 15 by 20 cm na single acting, tapos dalawa twin cylinder, and then ang revolution per minute niya ay 320, and then ang refrigerant ay ammonia. So after expansion valve daw, so sa after expansion valve ay negative 25. Ito after expansion valve negative 25. So ito, so ang ikot niya guys is ganito. So after expansion valve is negative 25. Entering the brine cooler is negative 25 pa rin. Leaving the brine cooler is negative 18 na. So nung pumasok na siya sa evaporator, naging paglabas niya is negative 18. Then nung nag-travel pa siya sa mga pipings, nag-loss, naging negative 18. Parang tumaas yung temperature kasi nga due to surrounding siguro. So negative 8. So pagpasok niya sa compressor, negative 8 degrees Celsius na siya. And then leaving the, hindi to condenser guys, compressor. So leaving the compressor is 120, ito. Tapos pagpasok niya sa condenser is nagkaroon din ng heat loss, naging 110. And then leaving the condenser is 30 na. Pero nung pagpasok niya ulit sa expansion valve is 32 degrees na. So ngayon dito na tayo sa ito na yung pressure enthalpy diagram niya. So from here, ito yung negative 25 after expansion valve. Then ito, start tayo from paglabas sa expansion valve is negative 25. Tapos paglabas sa condenser naging negative 18 na siya. Pero nung pagpasok na niya ng compressor guys is negative 8 degrees na. And then paglabas sa compressor guys is 120 degrees Celsius.
Tapos nung sa condenser na guys, naging 1, pagpasok niya sa condenser, naging 110. And then, paglabas ng condenser is 32. Then, due to sa pipe loss, yung pagpasok niya sa expansion valve is 32 degrees Celsius na lang. So, ngayon, kunin na natin yung data sa libro natin. Sa dito. So, H4 is, madali nila, HF at 30 degrees. So, check nyo na lang. Ang makukuha nyo is 341.77 kJ per kilogram. Yung H5 is equal to H6 at 30 degrees. Kunin nyo yan. 351.5. Yung H7 is H at 132 and negative 18 degrees. So, gagamitin nyo dito guys is yung sa my chart. Ay, ito dito. Ammonia. Wala kasing ammonia ng buko guys. Ammonia. Ay, ito. So, dito ay gamitin nyo dito. Tingnan nyo na lang yung sa may H7 at 132 kilopascal and then negative 18 degrees Celsius. So, ayan. Yung 132 is given naman. Then, tingnan nyo na lang yung 130 at 132 and negative 18. Tingnan nyo yung intersections. Makukuha nyo itong 1445. Of course, din sa H1, kunin nyo rin yung 132 sa chart. Then, yung intersection niya ng negative 18. Makukuha nyo ang 1470 kJ per kilogram. So, of course, kailangan natin yung V1. So, volume at 132 and negative 8 degrees. Kasi nga, ito na yung papasok sa compressor. Hindi ito. Kasi, tingnan nyo na lang ha, pansinin nyo lang yung entering tsaka leaving. So, kapag entering sinabi niya, doon kayo mag-start. Yung leaving, doon din. Leaving minus entering tayo. Halimbawa, compressor work. Leaving minus the entering. Kung H ang pinag-usapan. Sa may dito naman sa heat rejection dito, leaving minus the entering din. So, ang leaving na, halimbawa dito sa condenser, ang leaving niya is 30. So, ang entering niya ay 110. So, ang gagawin nyo ay H4 less H3, hindi H2. So, aware lang kayo sa leaving and entering. Leaving and entering lang tayo. So, dito guys, refrigerating capacity. So, H3, okay na to. H2 is, so, ang H2 pala, sorry, is sa pressure ng 1352 kilopascal. And then yung 120, kunin yung intersection. Ang makukuha nyo is 1725. Yung H3 naman, kunin nyo rin yung intersection ng 1352 and 110. Makukuha nyo ang 1700 kJ per kilogram. So yung refrigerating capacity guys, bakit siya merong 1.02 ay yung 1.02 dahil ginawa niyang 1.0 dahil nga meron siyang 2% loss. So 1.02. So yung MB guys is yun yung specific heat ng brine, then yung change of yung temperature difference ng brine. So 1.02 yung MB is, wait lang ha. Okay, yung brine circulation to 102, yung 3.14 yun yung specific heat ng brine, tsaka yung temperature difference na yung 7 guys. So nakalagay naman dito 7 degrees, yung temperature drop of brine in cooler is 7 degrees. So, ang makuha nating ref effect or refrigerating capacity is 10.84 tons of refrigeration. So, since meron na yung capacity natin, ito yung brine, ito naman, kunin naman natin, yung QE ng brine is equal to QE ng refrigerant. So, ang katapat niya guys is yung, solve muna natin yung mass flow rate ng refrigerant. So, tingnan natin dapat entering, leaving minus entering tayo. So, dito tayo sa QE sa refrigerator. Sa evaporator pala. So, dito guys, ang ating
leaving. Dito tayo sa evaporator. H7 less H6 kasi nga entering ang 25, leaving ang negative 18. So kaya sinabi niyang H7 less H6. So ngayon, direct substitute nyo, makukuha nyo yung 2.091 kg per minute. So dito naman tayo sa balance, dito heat balance ng compressor. So ang papasok guys is yung H1. Of course, meron tayong work na papasok, yung mechanical work mo ba yan o electrical work. So papasok. So of course, ito guys, may tumatakbong tubig dito, yung loss. And then after that yung point to na. So now, may given tingnan natin yung given yung QJ. Ay hindi siya given, isa-solve pa. So the change of enthalpy is mass H2 less H1. So solve pa natin yung delta H. So ang delta H natin, itong H2 less H1 is 533.2 kJ per minute. So direct substitute na lang yan. So now yung jacketed naman is mass of water, yung specific heat ng water, and then the change of temperature ng water. So yung flow na given naman tong mass flow rate ng water na 5 kg. Ito 5 kg per minute, and then ito naman yung i-memorize nyo na to, 4.187. Ito na yung specific yun na yung ito na yung specific heat of water, 4.187. So given naman tong 8.9, ito na yung change of temperature. So makukuha nyo na is ang QJ natin is yung nawawalang heat is 186.3 kJ per minute. So ngayon, ang work na masosolve natin is delta H plus QJ. So meron na kayong nasolve nyo na. So 719.5 kJ per minute or 11.99 kilowatt. So itong compressor indicated horsepower is kukunin nyo lang yung work, i-divide nyo siya sa efficiency, ito, i-convert lang naman into horsepower, kilowatt horsepower. This is a little bit conversion lang naman. So yung compressor brake work is i-multiply nyo lang yung output times yung efficiency. Ito naman guys is 18.8 is given naman to. Ito na yung input ng motor. So ang brake work natin is 17.3. So kapag titingnan natin yung mechanical efficiency, ang formula niya is indicated work over the brake work. So ngayon, yung 11.99 over the brake work is 69.31%. So dito naman tayo sa volume flow rate ng ating para ma-solve natin yung volumetric efficiency, which is V1 over VD. So here meron na tayong nakung V1 kanina, yung mass flow rate meron na. So 1.986 meter cube per minute, and yung volume displacement is madali lang, pi over 4d squared. Given naman tong diameter tsaka length ng ating cylinder, and then yung 320, yun yung RPM niya. Dahil nga twin cylinder, so times 2 tayo. So, ang makukuha nating VD is 2.262 meter cube per minute. And then, yung actual volumetric efficiency na is B1 over VD, kaya 87.8%. Yung coefficient of performance naman is QE over work. So, 3.18 ang COP natin. Okay, the heat balance. Sa heat balance tayo, heat balance, heat input system. Okay, compressor work. 7, evaporator, pipeline from evaporator to compressor. So, madali lang to guys. Itong sa pipe naman, yung mga heat balance, heat input to the system. Syempre, nag-input tayo ng work sa system ito. Ito yung mga heat input. Nag-input tayo ng work, nag-input din tayo ng QE dahil meron tayong load.
Sa pipeline naman, yung mga pumasok na heat, itong H1 less H7, sa may ito, H1, ito guys, kasi merong loss na nangyari dito, ay input pala, uminit. Yan, M, H1 less H7 lang. And then pipeline in the condenser, H5 less H4, ito. Ito guys, mayroong changes dyan. May mga pumasok na heat. And then total heat input, so i-add nyo na lang yung ito, ABCD pala. So ang total heat input sa system natin is 379.1 kJ per minute. Yung heat rejected naman guys is of course yung na-reject sa compressor, yung nawala. Ito yon. Yung pipeline from compressor to condenser, so rejected yon kasi nga bumaba. So ito yon, yung condensing cooling water, of course, yung sa heat rejected ng condenser natin. So ito na yon. And then the total heat rejected is i-total nyo lang. So yun na yon guys. So that's it. Sana maintindihan nyo, and then I'll set another example. So thank you. Okay guys, dito sa 3 dust 2 naman, continuation to ng actual vapor compression, is kakaiba naman to. Dito kasi at point 2 nag-drop na siya dito. Merong pressure drop sa compressor, sa valve. Then dito rin meron ding sa inlet meron ding pressure drop. So ngayon, sabi niya rito, may capacity daw na 50 ton of refrigeration yung system. Operate at condensing temperature at 40, and then the evaporating temperature is -20. The data are the following. So unang-una, i-locate muna natin yung condensing temperature and then the evaporating temperature. So tingnan nyo na rin yung mga corresponding pressure nito, -20 tsaka 40 degrees Celsius. So ito, ang 40 degrees is 1557 kilopascal. So now, yung ano naman, yung -20 is 190.74 kilopascal. So yung mga conditions sa temperature, sabi niya rito, after leaving the evaporator is -10. So kapag leaving the evaporator is -10, okay, dito siya. Leaving the evaporator. So here, at this point. And then entering the compressor is -5. So nagkaroon, uminit na. Kasi from -10 to -5. So dito na siya. Pero pansin niyo, straight pa rin siya, no? Constant pressure pa rin siya. But yung mga temperatures lang ang nag-iiba. So leaving the compressor is 95. Okay, leaving the compressor. Leaving the compressor is 95. Tapos entering the condenser is 85. So dito na yung condenser. Then entering the condenser is 85, leaving the condenser is 33. So dito 33. And then entering the expansion valve is 36. So may mga nag-increase na siya ng temperature. Sa wire drawing, sa suction valve, yung wire drawing, ito yung mga pressure drop. Sa may suction valve, bumaba siya ng 20 kilopascal. Sa discharge valve naman, bumaba siya ng 40 kilopascal. Parang nag-drop lang siyang ganyan. Pero pansinin nyo, since this is a pressure enthalpy diagram, yung 2 to 3 is H2 is equal to H3 kasi nga diretso. H1 is equal to H9, diretso sila. So compressor speed is 400. The mechanical efficiency is 80%. Volumetric efficiency is 7%. Then stroke is, yung ratio ng stroke to bore is 1.3. So twin cylinder siya guys, then double acting pa. So twin is 2, then double acting pa times 2. The heat absorbed from jacket is 80% of the indicated work. So imumultiply nyo lang yung 80% kapag nakuha nyo na yung work of the compressor. This is ano, ewan kung ilang percento, malabo sa libro ko, hindi ko mabasa.
the bore and stroke, the brake work, the heat loss or gain between compressor and condenser, the heat rejected from the condenser. So dito tayo. So sa may H5 tayo guys. Numbering niya. So wait lang. So dito sa H5, since yung H5 dito na, kunin nyo lang yung HF ng 33 degrees. So 356.3. Yung H6 naman is equal to H7, which is SF at 36. So andito kasi sila. H7. Then H8 is, yung H8 is yung H8 guys is negative 10, leaving the evaporator. So negative 10 is yun na yung leaving the evaporator. And then sa H8 kunin nyo yung 190.74 and then negative 10 sa diagram sa chart. So kunin nyo lang intersection, makukuha nyo tong 1460. Yung H9 naman, yung entering the compressor is, tingnan nyo yung enthalpy ng 190.74 tsaka intersection ng negative 5, makukuha nyo itong 1470. So kailangan natin yung B1, yun pa rin, since ang entering nya is ang entering nya is, wait lang. So pansin nyo rito, bakit sa 170.74? Dahil nga meron ng wire drawing, kasi nga yung sa V1 makukuha natin from start ng compressor. So since sabi sa nag-state siya na merong wire drawing na 20 kilopascal, ima-minus nyo ng 20 kilopascal. Kaya ngayon kukunin nyo yung V1 at 170.74 and H1 is equal to H9.75. So H1 kasi is equal to H9 guys. Ito yon. 'Di ba nag-wire drawing siya ng ano? Since pagkuha natin ng V1 is here, kunin natin yung, since ang H9 nyo is 1470, tingnan nyo sa may ammonia chart, yung H1 tsaka yung intersection ng 170.74. So ang makukuha nyo is 0.75 meter cube per kilogram. So yung H3 is at 1557 and 95 degrees Celsius. Tingnan nyo na lang. So 1557, ito yung pressure. Then yung 95, yun na yung leaving ng compressor. Yung H4 naman, which is ito naman yung entering sa condenser, is 1557 kilopascal and 85. So unang-una, since given na yung ating QE, which is 50 tons, kunin na lang natin yung mass flow rate. So alam naman natin na ang formula ng evaporator is, or lahat is leaving minus the entering. So leaving ang H8 and then entering ang H7. So ngayon, so 50 tons conversion lang to guys pa ng kilojoule per minute and ton. So convert nyo yung 50 tons into kilojoule per minute that ton. So ngayon, ang makukuha nyo is 9.69 kg per minute. Ito na yung refrigerant, mass flow ng refrigerant. So for V1, so since meron na tayong mass flow rate, so mass now times V1, makukuha nyo na yung meter cube per minute. Ito kasing B1 na nakuha natin kanina is specific volume, but kailangan natin yung volume flow, which is meter cube per minute. I-multiply lang natin siya sa mass flow rate, kaya nakuha tong 7.268 meter cube per minute. For VD naman, since given ang volumetric efficiency, makukuha na natin ang volume displacement. So 9.439 meter cube per minute. So after natin makuha yung VD, ang tinatanong is yung bore and stroke. Since given naman yung ratio nila na 1.3, ito 1.3D, bali ganito kasi siya guys dito. So L is equal to 1.3D. So direct since L is equal to 1.3D, substitute nyo lang L dyan. So dyan, pag nakuha yung BD, simple na lang. So yung kailangan yung 2 times 2 kasi nga twin cylinder siya, and then tawag dito yung pabalik-balik,
tawag nito yung ano kanina, double acting siya. So yung pag-press niya, isang press, pagbalik niya may compression din. So ganun gawin nyo. So now, unang-una makukuha nyo ang diameter, which is 17.94. And then since L is equal to 1.3D, eto na, makukuha ang L is 23.32. So for brake work, ang formula ng brake work is indicated work over the mechanical efficiency. So wala pa tayong indicated work. So i-solve pa natin ang indicated work using this one. Ito pala yung 0.30 pala yung QJ, guys. Ito yung sinasabi niyang 0.30% of indicated work. So ngayon, ito yung ating formula for work ng actual, which is work is equal to delta H plus QJ. But QJ is equal to 0.30 of the work. So ngayon, ang delta H is, kukunin nyo lang to yung entering and leaving ulit sa compressors. So ang entering natin guys is ito guys, pwede rin siyang H2 kasi nga H1 kasi nga yung H2 is equal to H3. Yung H1 is equal to H9. So pwede nyo yung palitan yan. So for enthalpy natin, kunin natin ng mass flow rate times leaving minus the entering. So ang leaving natin is 1650 and then the entering natin is 1470. So ang delta H is 1744.2 kg per minute. So now meron tayong delta H, kunin na lang natin. So ang QJ is 0.30 W. Shift solve nyo na lang, makukuha nyo to. Then kinonvert niya na into kilowatts. So seconds lang naman yan guys, pakian nyo na lang, paki-convert na lang. Sensya na, nasa ilalim ako ng puno eh, mainit kasi sa loob. So after nyo makuha yan, so ngayon, since nakuha na tayo ng indicated work which is 41.53, since given naman yung mechanical efficiency na 0.8, i-divide nyo lang siya. So magiging 51.91 na ang brake work natin. Convert nyo to, i-divide nyo lang sa 0.746, magiging 69.56 horsepower. Ito yung heat, itong 3 to 4 is yun yung heat loss nila, yung between ng condenser. Kasi nga, ito yung leaving ng ating compressor. Ito naman yung entering ng ating condenser. And then ito naman yung compressor. So i-minus nyo lang. H3 less H4 lang. Ito, tayo i-multiply nyo sa mass. So, which is 213.2 kJ per minute. So, for letter D, ang tinatanong niya is the heat rejected from condenser. So, yun pa rin, mass, entering, leaving minus entering. So, ang leaving, guys, is, wait lang, at this moment, yung mas mataas. So, entering minus, ang leaving niya kasi H5, but, since rejected to, yung basta tingnan nyo na lang, leaving and entering, ang H4 ay entering and then ang leaving is H5. So ito yon. So kapag minus nyo yan, makukuha nyo ang 12.323 kJ per minute. So try nyo na din to pag-aralan. Then next topic na natin is parang kino-compare na lang yata to. So, yun muna guys for actual vapor compression.